Magandang araw mga kabisyo! Ngayon, mag-unbox tayo ng McDo Happy Meal May Edition. At kung bago lang kayo sa channel ko, please like and subscribe. Hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload na videos. At ngayon mga kabisyo, simulan na natin! Sana natin ang DreamWorks McDo Happy Meal. Laman nito ay sina Tigress, Shrek, Boss Baby, Alex, Branch, Papi, Toothless, at si Poe. Unahin na nating buksan si Tigress. Lahat ng laruan ay naglalaman ng lalagyan, sabitan, at sa loob ay merong laruan at larawan. Pangalawang laruan na tayo. At ito, si Shrek. Pangatlong laruan. At ito naman, si Boss Baby. Pang-apat na laruan. Ito naman si Alex. At ang pang-lima. Si Branch. At ang pang-anim na laruan,
At ito naman si Papi. Pang-pitong laruan na tayo. At ito si Toothless. At ang huling laruan. At ito, si Poe. At ito ang Happy Meal May Edition. At ito na sila mga kabisyo. Sana nag-enjoy at natuwa kayo sa napanood nyo. At huwag kalimutang mag-like and subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat!